Hello, good morning guys. I am Richard Robles and I'm going to discuss the topic of lesson 4, the learners with difficulty communicating. We proceed to milestone in language development. The milestone in normal language development from birth to 5 years. Ang milestone, ang sa mga normal sa mga language development, alin sa birth to 5 years. Kung sa liit, may mga bata kita, mga inabdos na wala, na acquire sa language o sa mga mga ligay at mga lingwahe, ilonggo ka man, Cebuano, Karaikam, whatever kung ano yung mo sa bata, dasan na ma-acquire, especially kung gano'n sila sa paggagamay sa 5 years. That's why ang aking mga hinabdos gani, ang example ako mga hinabdos sa balay, nga dahil sa English classes nga, ilang nga learning sa language, na sa page sa mga programa sa televisions or teleserye, naga-English man. A further definition of milestone, it is helpful to know how infants, toddler, and children acquire language as the nature. Ang mga hambal ko, ma-acquire nila, pero ano mga hambal mo? Ang ibang ganito, ano ka sila pinitla man ang iyang ma-acquire sa mama, papa, di ba? Kung dadlo mo na yung speech nila, although may basta may iswalo sa mga words, pero ma-acquire nila nila. Unlike na kung naglaw pinitla man na sila kung bako sa as the nature. Sige, rather, a 6 months old baby with facial expression and gross body movements in response to adult stimulation. Ano sa palibot niya, ano sa nature niya, na-acquire sa bata yan. Kasi amog na siya ang inatawag natin ng milestone. We proceed to the cawing. Cawing is a speech sounds because the characteristics resemble certain sounds that adults produce. In the given sample speech is present language and it is not used. Another ng further discussion lang, parents and significant other around the baby might understand him or her, but most adults will not be able to interpret the sounds being said. Speech of very young children hardly conform with adult language. Ang kaya iba yung stuttering sila, gapit-kitla sila, kaya nga ang cawing is speech sounds because the characteristic resembles certain sounds that adult produce. Alam lang mga pag-itchin, hindi ba lang example, may mga sound ba lang something ang muna sa cawing. Pause. Kung magsilipat kita ng cawing, harap lang may hambal sa bata, pero hindi niya pala ma-pronounce ang mayo. Sample be nga, mama, mabakal ko to, magngal, something ang muna. Diba cawing na siya pala hawa, pronounce yung mayo, kaya hambal ka na ba? Present, but language is not used. Speech is present, but language is not used. Magaling gusto siya hambal, pero hindi ma-pronounce. We're going to tackle about how the birds to 6 months backwards language. Sa 3 parts, first form of communication is crying. Ang una natin sa bird to 6 months is dahibig sila. May gusto sa pahiwati, example, kung gutom ng bata, dahibig siya. Kung may gusto lang ng bata, may gusto sa baklon, mahibig lang siya. Pero syempre, bata birth to 6 months, sino man naman bakal ng bata, birth to 6 months na. An example, ano siya? Mga sample, gusto ko din sa bata, gusto sa matulog sa bata, mapasugil sa dada, nahibig siya. Ang muna ilang communication sa birth to 6 months. First lang ha, babies make sound from forms, such as cause or gargles. Muna saan galing-inaw sila. Babbling soon follow as a form of communication. Vowel sounds are produced. No meaning is attached to the words heard from others. Sample, mama. Sa mga 6 months na ang mga vowel sounds na kailangan produce. Ang masampos ihambal ang ilang nila since birth to 6 months na sila. That is the example communicating all the birds, the children who are in stage of birth to 6 months. Let's proceed to 6 to 12 months. Kung ako tuwag manog sa katwig ng mga bata. Paano naman sila mag-communicate? Baby's voice begins to rise and fall
while making sounds. Alam lang, may gusto sila ihambal. Nagtataas sila ng tigo. Unlike sa baby, yung may baby lang. Alam nga, sample lang, gawin ng mga babies, guys. Lagi ko ba nantay? Isang bata naman. Bata, hindi ko bata ni mama, nga manggod ko. Nga mo na sa akin, may gusto sa ipahiwatig. Sample, may gusto sa mga kantuan, post na eh. Na naman siya. So, child begins to understand certain words. Child may respond appropriately to the word no. Child may perform an action with us. And child may repeat words said by the others. Sila na sa 6 to 12 months, do medyo pinabalo na sa pagkabat. At kabalo na sa agad-change na sa words na no. For example, mahibig na siya. Mahibig siya gusto niya alam ba ang lollipop, kaulon mo. Since nga bawal siya, o pampang piso. Basta bawal siya, kasi nga, hindi naga, no, baby! So, hindi niya kaunahan. Hindi niya kaon, hindi na hangion. Kaya kasi isa sa words nga no. Kag, sa puto daw sa mama, mas na bata, mama, ang mama ng bata. Makway na ano siya sa mga adults. Sige. So, at 12 to 18 months na guys. At 12 to 18 months, ang child has learned to say several words with appropriate meaning. Child is able to tell what he or she wants by pointing. Child responds to simple commands. Like for example, ng ang mga bata ko sa magambas na lord tayo ng mga litra. Mama, something ako na. Tapos, makakachinin sa mga i-respond niya sa mga command. Punta! Mapungko na nagay. Tulog na! Magtulog na rin ang mga baby nga sa 12 to 18 months. Suppose, kaya mga bata nga manugba ka po sa ganyan sa mga kama mo, manakatakot, nagkachin din sa mga bagay-bagay. Doon mga tikulang, ganyan may mga mangot, ganyan nga duwa ka po mga aratlo. So, kisaiban, ang tanda na, kung ganyan tigda pa ng iba. So, let's go for 18 to 24 months. Amon sa mga duwa rin na ito, sa sot-sot, may mga mamulan. There is a great spark in the acquisition of use of speech. At this stage, child begins to combine words. Child begins to form words into short sentences. Kabalo na sila, Mama, didit ko. Kabalo na sila. Kabalo na naman kabalo ng bata sa ganas na mag-combine sa mga words pag mga-create sa isang sentence. Sa 2 to 3 years naman, at this age, the child talks. Kabalo na ginis na maghambal, guys. Kasi tigda ka ng iban. Tapos, child asks question. Daw, madalas na pumangkot niya, Mama, ano na didit ko ni ano? Something mga manang pumangkot, maligo sa CR. Mama, ano na color? Something mo na. Sagad sa mga dududlo, mamangkot alam mo sila, pero kinalala-expand na pasensya. Like, as a baby here, nakaagyan ka man i-expand na pasensya. Sa mga manghod ko, nga portik sa naman yun. Ng child has vocabulary of 900 words. Kaya na mag-create sa 900 words. Kaya na nila mga 900 words pa ni 900 words na ilang kahit hindi na vocabulary. Pasang yes, no, include na sila. Kung ano yung hambal mo, nasindihan na nila, yes. Mga 2 to 3 years old. So, child participate in conversation. Data sa mga Suryana, child can identify colors. Color blue, color white, So, child can use plurals. Kaya na sila nga, sample ng glass. Mami, can you please give me a glass of water? Glasses of water? None. Kaya na madami sa mga plurals of words. So, child can tell simple story. Mama, naglakat ko ba kanina? Mama, sa guwa, mama. So, can tell simple story. Namun sa mga 2 to 3 years old. Tapos, can begin to consonant sounds. Kaya nila kung kanina sa mga bata pag sa ni, Subok, kaya sa mga consonant na. Mga consonant na mga sounds, mga tawag sa alang ma. Tapos, sample spading, diba? Spading, kaya nila magambas mga words nila sa AIO. Sige, 2 to 4 years old.
child begins to speak rapidly, child begins to ask questions and obtain information. Sentences are no longer and more worried. So, kaya na nila maghambal, kaya na nila mamate, kaya na nila magchindi. Kung do pa, alam sa stage nga daw matured na, hindi mo isang matured sa personally or sa pamatasan. Kung matured sa mag-chindi, do matured sa mag hindi na kitla in short. So, let's go. Please zoom. Let's go to A, the definitions. Type of communications, impairment, and disorder. So, the principle of the uniqueness of the person includes the way the child acquires speech and learns a language. There are individual differences in the way children develop speech and gain efficient use of a language. Some children may develop speech faster or slower than an acquired language in an unusual sequence. Others may deviate the normal sequence of language development such as to extent that may result in serious difficulties in school and in interpersonal relationships. A lag of more than 3 months should be cause for worry. At no longer period of delay may signal the presence of communication disorder and accessible professional services. Communicative disorder exert a great impact of life. Children who likely have problems in the most aspect of education and personal adjustment. Yes, kung mga bata ko doon sa ginagawa, sa amo, sa mga pinitla, sa mga lingway, ma-acquire sa kapoy, may mga problema man sa siyempre sa pag-eskwela niya. At the age of 4, and sa kinder, sa daycare, napitla ang bata, ginasukan daw sa iba. That's why I'm so very concerned for those people who cannot speak exact words or some precise words. Or just Saturday pa sa stage, just Saturday pa. Nga, advice to all parents nga katudlo or guardians nga katudlo nga ayaw mo magtudlo sa inyong mga bata kung kamo ang gamay sila ayon sa birth to 4 years. Kay ano po sa dako lang chances nga makakuha sa bata ang magamit sa eskwelahan, ma-discriminate kag may natawag na difficulty in communicating. Dublayan sila. Okay. So, types of communication impairment and disorders. Let's move on. Communication is the interactive exchange of information, ideas, feelings, needs, and desires between and among people. Mas tayo communication naman sa ang exchange of ideas, ang mga conversation na kamahaw. That's why very significant to have a good communication towards people who can talk or interact every day to exchange information, mga ideas nyo sa mga gugulot nyo, sa mga kinahanglan nyo, sa mga feelings nyo sa amo ng tao. So, the communication is used to serve several functions, particularly to narrate, explain, for requests, and express feeling opinions. Nagamit mo sa communication, hindi lang sa just verbally, but communication can introduce through writing or writing communication or communication letter nga nagamit sa formal communication to kuha sa kabagal or something. So, how is speech differ from language? Anong kinalain sa speech sa language? So, let's explain it. Speech is the expression of language of sounds or oral production. Speech is produced through precise physiological and neuromuscular coordination. May tatlong components sa ang respiration, coordination, and articulation. Kung mas nito nga speech, ang muna sa bilang expression sa imo nga ginahambal. Masapol, kapret pa rin ba ako? Ha? That is the expression or the speech. That is ang language na, okay. The expression of language. Ayan. So, sa itang respiration, basta mas nachilyanta, the act of breathing. Act of breathing. So, ikadua, the pronation, production of sound by larynx and vocal folds. Larynx. The articulation. Use of lips, tongue, teeth, and hard and soft plates to speak. Ang bilang, none. That is the articulation or something mga nakakapagdila mo or kabadayan ka mag-speak sa mga dila. So, language is used for communication, a formalized code used by a group of people
who communicates with one another. That is primarily arbitrary according to Hilbert 2013. People decide on symbols, their corresponding meaning or rules that make up a language. There are 5 dimensions of language that describe it from chronology, morphology, syntax, content, and use, or ang practice. So, para position yun, ang language is ang ating panatamaggamit sa communication. Mga lingwahe na Ilonggo, Karaya, Bisaya, Waray, yung Matanghinyo, English, Karaya, Cebuano, or something Espanyol naman, ang muna sa importante, ang pinaka-importante sa language para may mga peace na ginagawa. Hindi ka maginamo, hindi ka mag-itsindihan na kita, hindi kita nga, ikaw na isa sa hindi mag-itsindihan. At tapos, mas nalit na siya, gamitan ang mga universal language. The important to know about language or universal language such as English para makamit sa go to abroad, something to travel, have fun! Sige. We discuss chronology, syntax, content, and use of grammars. So, masilin kita ang chronology. Wait, kita pick na 5, 4, 3, 2, 1. Go. Chan! So, the components are mga baka muna. Chronology refers to the sound system of a language. A phoneme is the visible unit of sounds within a language. Mga sounds sa guys na ginagamit sa language. Mga S, something. Morphology of a language refers to the smallest unit of language that has meaning, which are used to combine words, sounds, syllables, and all of the examples of morphemes. So, ano sa mga vocabulary lang sa gamay siya o natawag ng mga flowering words. Syntax is a system of rules governing a meaningful arrangement of words, which also includes grammar rules. Kasi syntax din sa language,